Magandang araw mga kakusina. Kakaiba naman ngayon ang gagawin natin sa araw na ito. Ito ay ang kisa. Ang kisa ay naging popular noong panahon ng Japanese occupation, nung may gera. Kasi meron shortage nun ng bigas. Maraming taong nagugutom. May kanin, walang ulam. May ulam, walang kanin. Sa panahon na ito ng pandemya, may sasuggest ko po sana sa ating mga kapwa Pilipino na magluto ng kisa. Napansin ko kasi halos lahat ng community pantry dito sa ating bansa ay nagbibigay ng ingredients na ito. Like yung kamote, mais, bigas, mani, tsaka iba pang cereal. At sa mga organizers po ng community pantry dito sa ating bansa, maya pa oras po kaya kayungan. Congratulations po sa mabuting gawain ninyo. Mga ingredients sa ating kisa ay ang bigas, mais, mani, at kamote. At kung ano pang meron kayo sa bahay na cereal na available. At saka yung tubig, huwag natin kalimutan, at saka asin. Napansin ko po na halos lahat ng nagsasaing ngayon hindi na gumagamit ng kardero. Rice cooker na. Kaya po, minabuti ko na rin ipakita sa inyo ang paggagawa nito using rice cooker. Ito po ay naugasan ko na kanina. 2 cups po ito. Ito, basa-basa pa siya. Two cups of rice. Maglalagay tayo ng 3 cups of water. At saka muna natin ilalagay ang ating mais. Ang mais natin po ay ginanon natin sa kutsilyo, no? Lagyan natin ng konting asin. Takpan natin, tsaka natin lutuin sa ating rice cooker. Ihiwa-hiwain natin ngayon ang lutong kamote at tsaka natin ilalagay sa ating rice mixture. Haluin mabuti, pero kailangan careful ka lang para hindi siya madudurog. Pag nahalo na siya, at saka natin ilalagay ang nilagang mani. Haluin natin mabuti po, dahan-dahan lang para hindi siya madurog. Pag nahalo na, at saka natin siya takpan, iluto natin ulit for a few minutes. Ito po luto ng ating kisa. Maglalagay na po ako dito sa ating serving dish. Mga kakusina, ito na po ang ating kisa, luto na, masarap na, masustansya pa at napapanahon pa. Prepared from my kitchen to yours. Don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!